Hello guys, Soledad here. Kanang new hair taharon guys. Napagupit ko. Kanang nangita ko katabang and kailangan ko katabang karon kay nano ko ibang trabaho. So dapat nang mabantay sa akong mama kay Junior. Nagsulat na ko. Unta na ay mga apply. Isabit ko sana ako dito. Nanon tayo ma-apply katabang eh. Hello po ma'am, good evening po. Uy, dayon. Si Ato nakita ko po sa labas po ang post ninyo na you are looking for helper for sale, helper for hire. Baka pwede po mag-apply ma'am. Ma-apply ka, mag-helper. Naakay-dala nga papeles like birth certificate nimo or anything. Ito po yung aking biodata po. Okay, sige, check ko muna yung papel mo ha. Pwede po Tagalog ma'am kasi hindi na ako masyado marunong magbisaya kasi ma'am kasi ay Tagalog pala siya. May ilang years ka na pala sa Manila nag-stay. 5 years din po akong nakatira sa Manila. Nakalimutan ko na magbisaya ma'am. 5 years. So nakalimutan mo na magbisaya. Wow ha. Ikaw si Nadine. Nadine Monyo. Nadine Monyo. Nadine Monyo. Nadine Monyo. Nadine Monyo. Nadine Monyo. Ilang years ka na naging katulong or helper? 5 years na po akong helper sa Manila po. And marunong po ako sa lahat ng bagay po. I'm a total performer po. Matagal-tagal na din. Pwede po ba i-check ko muna yung inyong bahay, ma'am? Mag-ocular inspection muna ako, ma'am, ha? Magustuhan ko ba or hindi? Titingnan mo muna ang bahay. Sige, pasok ka. Maglibot-libot ka muna sa bahay para ma-ocular inspection mo. Kailangan pa rin i-check ang bahay kung gusto niyang mag-stay or hindi. 2 hours later. O ano, kumusta? Meron po ba kayong internet dito, ma'am? Para maka-wifi naman ako pag matapos ako sa trabaho ko. Meron kaming wifi dito. We have PLDT, Sky Cable, Globe, Smart Talk and Text. Dito, lahat ng wifi connection meron kami. So you are blessed. Wow, ang dami. Pwede akong mag-umigil para makahanap ko ng papa ko. Ay sige po ma'am. Ma'am, may tanong po ako ma'am. Meron ba akong sariling kwarto? Meron ka ding sarili mong kwarto? Ay sige po. Ay sige. Ay bonggang ma'am. Sige po. Yung sahod mo is 4,000. Kasali na dyan ang SSS, PhilHealth, Pag-ibig, and the like. And tax and whatsoever. Yung sweldo mo is 1530 kasi yung sweldo ko din sa office is 1530. Ang gagawin mo lang is maghugas, maglaba, maglinis, at magbayad sa mga bills. Yun lang. Ay, okay lang po ako sa sweldo ma'am, 4,000. Kasi andyan lang din bahay namin sa unahan, sa may parpa. Walang problema ma'am. So ano na? Sige, mag-start ka na bukas ha. Sige, start na ako bukas ma'am ha. Uwi ka na sa inyo. Kung naman yung mga gamit mo kasi stay in ang kailangan ko, hindi stay out. Sige po. See you. Mahirap po Tagalog ko eh. Grabe, 5 years sa Manila. Pero nakalimutan mag-Bisaya. Agad-agad.